Mga idol at kabayan, handa na ba kayo? Ito ang mga balitang ating pag-uusapan sa araw na ito. Naku, bagong aircraft carrier ng China, ang Shandong CV-17. Sira na kaagad? Uy, bakit? Ano ang nangyari? Ayon sa nakalap nating info mga idol, usap-usapan ngayon sa social media ang sira na nakita sa flight deck ng nasabing Chinese aircraft carrier. Uy, bago to diba? Oo, nasa isang taon pa lang sa serbisyo pero nagpakita na ito ng senyales na mahinang klase ang nasabing Chinese aircraft carrier. Yan ba ang ipinagmamayabang nyo sa Amerika? Naku po, paano pa kung sinubukan ng China na gawin ang full ship shock trial katulad ng ginawa ng Amerika sa kanilang Gerald Ford class aircraft carrier? Ano kaya ang posibleng dahilan? Alamin, Philippine Coast Guard Commandant Admiral George Orsabia ipinakita ang mga aktibidad at pagsasanay na isinagawa sa Southern Mindanao, partikular sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi noong ika-21 hanggang ika-27 ng Hunyo 2021. Ito ang mga balita ang ating tatalakayin sa vlog na ito. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Ang barko ng China na Shandong CV-17 na nakadaong sa isang port sa China ay nakita na may kakaibang mga bakas ng kulay sa flight deck na pinaghihinalaang malubhang na pinsala na maaaring makaapekto sa combat function ng barko. Mula sa isang larawan na nakuha sa satellite, ang Shandong aircraft carrier na usap-usapan ngayon sa social media ng mga defense experts na matagal nang nakatutok tungkol sa kapangyarihan pang-militar sa international ay naglathala ng dalawang mga larawan ng satellite na naitala bilang tumutukoy sa China, Shandong CV-17 na nasa isang port. Ang barko ay nakitaan ng maraming mga pinsala sa istruktura at posibleng isang seryosong pinsala ang nangyari sa flight deck nito na maaaring seryosong makakaapekto sa pagpapatakbo ng barko. Sa larawan, ang isang malaking bahagi na may pabilog na anino na binilugan ay tila tumutukoy sa pinsala sa flight deck ng nasabing Shandong aircraft carrier CV-17 ng China. Ang ating nakikita ay mukhang isang malaking crack at mga butas dahil sa pagsabog o dahil sa isang malakas na apoy ang dahilan kung bakit natunaw ang nasabing parte ng flight deck. Ang isa pang maaaring dahilan ay isang pagsabog sa deck ng Chinese aircraft carrier. Ang isa ring tinitingnan na anggulo ay ang hindi magandang paglanding ng Chinese aircraft na naging sanhi ng isang pinsala. Ang mga piloto ng China ay natututo pa rin para sa ligtas at maayos na landing, sinabi ni Colin Ko, isang expert ng maritime security at geopolitics sa Southeast Asia. Gayunpaman, ayon sa ilan, maaaring ito ay dahilan ng isang pag-crash na nagresulta at napahinto na lumikha ng sunog na nagdulot ng scratch mark sa flight deck ng Shandong CV-17, isang bagong Chinese aircraft carrier. Tinitingnan din nila ang isang posibilidad na nasunog ang deck dahil sa afterburner ng jet fighter bago ito mag-take off. Sa katunayan, ang barkong Shandong ay hindi nakabisuhan tungkol sa anumang mga pagpatrol o pagsasanay matapos itong kumpirmahin ng tagapagsalita ng Chinese People's Liberation Army Navy noong nagsagawa ito ng mga pagsasanay sa militar sa South China Sea. Naiulat na ang barkong Shandong ay bumalik sa kanilang pantalan sa Sanya, Hainan Island upang maiwasan ang sapilitang mga banggaan ng barkong pandigma ng Estados Unidos. Ano man ang mga dahilan ay hindi pa rin malinaw kung bakit ang Chinese brand new aircraft carrier ay napinsala ng napakabilis pagkatapos ng isang taong serbisyo. Ang nangyaring ito ay nagpapakita ng hindi magandang kalidad ng konstruksyon ng Chinese shipyard ng China. Ang Shandong ay nakomisyon sa People's Liberation Army Navy noong ika-17 ng Disyembre 2019 sa Sanya, sa isla ng lalawigan ng Hainan. Bago makomisyon, ang Shandong ay sumailalim sa 9 na pagsubok sa dagat sa loob ng 18 buwan. Sa paghahambing, ang layuning ay nakumpleto ang 10 mga pagsubok sa dagat sa loob ng 13 buwan bago nakomisyon noong Setyembre 2012. Mga idol at kabayan, kung kayo ang tatanungin, ano kaya ang dahilan ng pagkasira ng bagong aircraft carrier ng China, ang Shandong CV-17? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sa pangunguna ng Philippine Coast Guard Commandant Admiral George Orsabia Jr., sama-sama nating balikan ang matagumpay na pagsasanay na isinagawa ng Philippine Coast Guard sa Southern Mindanao, partikular sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi noong ika-21 hanggang ika-27 ng Hunyo 2021. Alam niyo po, ang Philippine Coast Guard ay seryoso para tumulong sa ating gobyerno na isulong yung peace and progress na tinatawag dito sa Sulu at Tawi-Tawi. At alam naman natin kung ano ang sitwasyon dito. Nagsimula po kami noong 21 June para magkandak po ng pagsasanay at pagpapatrolya at ganun din ang pagkandak ng mga humanitarian efforts dito sa parte ng Pilipinas.
Galing po kami ng Maynila at ibang barko po na kasama namin dito ay nakadeploy po dito sa Mindanao. Nagsama-sama po para dito sa pagsasanay na ginagawa namin. Andito po ngayon, bali, 4 na barko at 2 helicopter ng Coast Guard at saka ganun na din yung eroplano ng Philippine Coast Guard. Ang purpose po namin dito, sabi ko nga kanina, ay yung pagsasanay para po ang Coast Guard ay maging ready at prepared po sa kung ano man mga emergency situations na mangyayari dito sa parte ng Pilipinas. Dapat po ang Coast Guard nyo po ay handa magresponde, lalo na sa mga search and rescue, ganun din po sa mga lawless related na mga insidente dito sa parte ng Pilipinas, lalo na sa Cebu Passage, kung saan marami pong mga commercial na vessels na dumadaan. Nandun po kami kahapon at nag-exercise po kami, sama-sama lahat ng mga Coast Guard floating assets, ganoon na rin yung helicopter natin para maghandaan at ipakita sa ating mga kababayan ang kakayahan ng Philippine Coast Guard. Isang purpose din po na nandito tayo para bisitahin yung mga Coast Guard units na nandito na, para tingnan kung ano pa ang dapat gawin para i-improve yung kalagayan nila at paigtiin yung kanilang preparedness at readiness din. At pangalawa, dahil kailangan po na pag-igtingin natin ang presensya ng Philippine Coast Guard dito, kaya nakikipag-usap po tayo sa mga concerned local government units sa Sulu, sa Tawi-Tawi, na mabigyan po tayo ng mga sites kung saan malagyan natin ng stations at saka substations, radar stations at saka surveys na yung presensya ng Philippine Coast Guard dito. Yung tinatawag natin yung maritime safety, maritime security, and marine environmental protection readiness and preparedness ng ating bansa through the Philippine Coast Guard. At sa sideline din po ay nag-conduct na rin po kami ng mga humanitarian efforts. Dala-dala na po namin yung mga gamot at iba pang mga goods na ipamahagi namin sa mga kababayan natin dito ay dineliver o tinurn over na lang po namin sa mga local government units yung mga gamot para sila na po ang bahala magbahagi or magbigay doon sa mga nangangailangan ng gamot at ng mga goods na dala-dala namin. Kasama na dyan yung Coast Guard Auxiliary, presensya po nila ay andito din para tulungan din yung mga kabataan sa parte ng Pilipinas na how they can really help yung standard of education here. Ito po ay kasama sa efforts ng Philippine Coast Guard ay paramdam sa kanila na sila ay hindi po pinapabayaan ng ating pamahalaan. Through the Coast Guard, we are here to really let them feel that we care for them and we love them. And as such, we have to be here more often so that they will also feel hindi sila napapabayaan ng Coast Guard ng gobyerno natin. So this is our second time to be here of such kind of activity, and we are looking forward that more of this kind will be conducted as we go on. No? Despite of the pandemic, ay tuloy-tuloy po na may magagawa ng Philippine Coast Guard. Thank you very much at mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay ang Coast Guard, mabuhay po tayo na. Laban Pinas.